morning mga madam people. Maong ta. Huwag na nalamig na. Wala po siya, eucalyptus. May lemon. Swiss. Chicken. Kaon na guys. Kaon po ba? Cauliflower. Kaon yung manager ha? Kaon ta kayo. Ngayon pa itong area of responsibility. Letos no? Marapit siya. Sasala na ito. Kuan. Kamusta ba? Sapit ng Pasko. Kamusta naman mo? Mga yung regalo. Hindi ko pa kapaskuhan guys, bago ako man ng kontrata. Laban lang to. Tignan na dala. Naunta rin yung mga people of the Philippines versus Middle East. Kamusta naman mo? Ang pag sa ginawa na, magmayo pang lawas. Para sa mga pangandoy sa kanyang buhay. Kaon to may basig. Sa mapag kapayan. Magnulis mo niya ito no. Hindi na naman sakit-sakit. Mga cheese na siya guys. Muna akong giluto ko kahapon. Muna akong kauman at mahanap ko ito. Mag-bake mag-good ko dito 20 minutes. So sila sa nato para lamit araw na. Muna akong giluto kahapon. Nadaghan man. 1 cup naman yung flour. Nadaghan man siya. Marag daghan po mga ano. Kagahapon, ilan kadaghan o baon na katunga. 1 and a half na akong mahimo. Na maha. Mayroon version siya guys. Wala kita guys. Kung alam ni laban. Ano? Fresh milk. Nauntan, maha. Dessert. Sila pagbakbak. Sila kikita. Pagpagpagpag, pagpagpagpag. Ayun naman pagkaon. Ayun naman pagkaon. Cheese na siya, cheese. Mga cheese. Ayun na tayo cheese. Okay, kita na tayo na. Masarap ba kumain ng maha. Maha. Puti ka niluto mo. Salikat kayo. May hinang kalayo. Mag-spin yung kagdugay. Kagahapon dugay ko na ako nagluto. Kung hugas sa kusina. Kaya luto ba eh. Dahil kiluto ano. Kasi lang dili atong kusina. Takon sa yung manager ha. Tapoy pa yung manager. Muna kong limpyo dali. 9:30 na kuman ako dali sa first floor. Pero naapa ko dito sa gawas. May internet sa karong. Muna itong limpyohan. Kaya dito gasulod ang isa ka teacher para mag-shoto sa iyong anak. Sa 10 years old na batang lalaki. Kaya kahit abog eh. Gusto na maging tag-sirado o pertahan.